Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Loida, tubong Siquijor, pero naninirahan na ngayon dito sa Retiro, Manila. Sumulat po ako kasi meron akong gustong itanong sa inyo. Sana po ay alam ninyo ang sagot at mabigyan niyo po ako ng payo. Ganito po kasi. Meron po kaming kapitbahay na simula pa lang nang lumipat sila, hindi na talaga namin makasundo. Para po kasing hindi marunong makipagkapwa-tao. Yung mga aso po nila, pinakakawalan nila sa umaga at gabi, tapos pinadudumi kung saan-saan. Hindi naman po nila nalilinis. Naglalagay po sila ng basura sa tapat ng bahay nila kahit wala pa yung basurero. Kinakalat tuloy ng pusa sa kalsada yung basura. Nilalanggam at nilalangaw. Wala din silang garahe kaya madalas nilang iharang yung motor nila sa labas. Ilang beses ko na silang kinausap ng mahinahon pero lagi silang galit. Ang huling saway ko po sa kanila nung nagvideoke yung kapitbahay kong babae ng pagkalakas-lakas kahit 10 oras na ng gabi. Nagalit po sila at hindi talaga tumigil sa pagbibidyoke. Nagsawa na ako kaya kesa lumaki pa, hinayaan ko na lang. Noong nakaraang buwan po, umuwi ako sa Siquijor para dalawin ng parents ko. Pagbalik ko, nagkaroon ng maraming rashes yung kapitbahay kong babae sa leeg. Dinala po nila sa ospital at pinagamot pero hindi po gumagaling. Pinuntahan po ako ng asawang lalaki at sinabing pinakulam ko daw po yung asawa niya. Sabi nakikinita ko na. Pag sinabi kasing Siquijor nairita daw po kasi ako sa pagkanta kaya pinalagyan ko daw ng rashes yung buong leeg. Tanggalin ko daw po yung kulam kasi kung hindi ipapabarangay daw po nila ako. Nicole and Diego, alam ko naman pong sikat ang Siquijor sa kulam at sa kung ano-ano pang black magic. Pero hindi po totoo na pinakulam ko yung asawa niya. Tahimik po kaming tao at ayaw naman po kaming magpatawag pa. Ano pong gagawin ko? Ang inyong tagapakinig, Loida. Alam mo, naisip ko pa sana, sabi ko, unang-una sasabihin ko sa'yo, Loida, gamitin mo yung kapangyarihan mo. Sasabihin ko din sana para saan pa taga Siquijor ka, girl? Dapat ginamit mo na. Yeah. Bilang ako naman taga-copy, sabi ko, gamitin mo yung kapangyarihan. Nakakaloka. Una sa lahat, medyo makaluma na po yung paniniwala na ang Siquijor ay lugar ng mga mangkukulam at ng black magic. In fact, nagiging sikat na nga ang Siquijor dahil sa kanyang magagandang beaches. Sobra talaga. Pero hindi pa rin natin madidinay na marami pa rin talaga ang naniniwala. Oo. At bakit kaya marami pa rin naniniwala? Kasi may mga naka-experience, saling kwento, lahat. Ayan. Probably, may kakilala ka ba na actual na may experience? Kasi ako, I would say na, meron akong kakilala na saling kwento lang, di ba? Sinabi ng ganito, kwento ni ganyan, ito kasi ang nangyari dati, ganyan. So, wala talagang basihan. Pero yung actual na tao na kilala ko na talagang nangisay, nagka-rashes, or kung ano man, wala. Ako wala eh. Ako may nakakilala ako na ito naman ay babaylan. When you say babaylan talagang nanggagamot at pag sinabi natin babaylan ang power is hindi galing kay Lord Doon nakakagaling gumagaling talaga yung mga ginagamot nila. Pero again, the power is hindi galing kay Lord. Which na etong babaylan na to is naging pastor. Dahil nakita niya na hindi, san galing? Or ano parang black magic? Anong niya? Paano? May Latin sila na mga orasyon eh. Tapos may mga kung abubot yan na mga kung anok-anok na masabit-sabit. Pero ito naman ang kwento nitong pastor na to. Nung pinag-aralan niya pareho yung Latin tsaka yung Biblia, nakita niya sa Biblia na
meron pa palang life after death. But Pag na kay Lord ka. Kaya sabi niya, Lord, kung totoo to, bibitawan ko to lahat. Ikaw susundin ko. At binitawan niya nga. Yan, binitawan at naging pastor. Oo. Diba? So, pero yun, they exist kasi binabanggit sila sa Bible. Oo. So may ganun talaga. So I mean hindi... Sabi nga, when there's smoke, there's fire. Kapag ka may sunog, may usok, 'di ba? Pag may usok, may sunog. So may pinagmulan. May pinagmulan din naman talaga. And hindi lang naman siguro sa lugar ng Siquijor. Nagkataon lang talaga siguro na may mga pelikula, 'di ba? Or I don't know, ganyan. Pero sa kahit saan naman, may mga kababalaghan talagang nagaganap at nangyayari, di ba? Ngayon, balik tayo dito kay Lloyda. Kung wala ka naman talagang kinalaman dyan, hindi wala para... Wala kang i-explain Correct. Wala kang dapat i-explain. At kung ipatawag man kayo ng kapitan sa lugar ninyo, sabihin mo sa kanya, di ba, ikaw ang di ba, ang tawag dyan, proof of burden, di ba? So, ikaw yung nag-a-accuse. So, nasa iyo yung burden na patunayan na totoo yun. Kiniklaim mo. Oo, 'di ba? So sinabi mo na pinakulam ko, asa ng pruweba mo, 'di ba? Kasi kung sa batas-batas lang pag-uusapan at saka sa mga abogado, talagang evidence based, lahat base sa ebidensya. Anong ebidensya niya? Tapos biglang may dala sa ito albularyo, ikaw nakikita diyan. Ayan. Tingnan mo. Patulo ng ng kandila sa babae. Oo. Porma mo. Ikaw lang na. Tingnan mo itsura. Parang galit. Di ba? Ganon. Hindi naman po pwedeng basihan sa korte yung pinatulong kandila. Di ba? So, sa tingin ko baka, hindi natin kasi alam kung bakit people act a certain way. For example, bakit kunyari, one time meron ako nakita na isang bata na siguro mga 12 years old, tapos kinakalat niya yung mga bagay-bagay sa grocery. Tapos, nakikita ko na nasa-stress yung magulang. Tapos ako iniisip ko, ba't pasaway ba to, ganyan-ganyan? Tapos hindi sumusunod. Ang dami ko na naisip, ginudge ko na yung magulang. Bago ko nalaman, kasi nung nag-explain siya na special, merong problema sa pag-iisip, ganyan. So sa madaling salita, hindi naman natin sinasabing may problema sa pag-iisip yung kapitbahay mo. Pero medyo kasi bigla ka nalang pinagbintangan na ng kukulam, di ba? Pero ang sinasabi ko is, baka may dahilan din kung bakit sila kumikilos ng ganun. Baka naman pwedeng, ewan ko lang nakakairita nga, pero try mo kaya yung attacking hindi violent, di ba? Yung, if you can't win them, join them. Yun nga yung sabi nila. So kung pag nagbibidyoke, pumunta ka, tapos may dala kang spaghetti, baka, ewan ko halimbawa, ako Jex, lumalambot ang puso ko sa isang kapitbahay na binibigyan ako ng pagkain eh. Pero ikaw ba naka-experience ka na ng kapitbahay na hindi mo makasundo? Hindi pa. Ayan. Oo. Ako. Ikaw na lang. O sige, baka madali kasi sabihin sa akin kasi hindi ko siya, wala akong experience. Kaya, ikaw na lang. Alam ko yung feeling ni Lloyda na nakakairita. Lahat ng pagpakukumbaba, lahat ng pag-intindi, ginawa mo, pero may issue pa rin. Oo. Iba eh. Kaya nga, paano mo ni-resolve? Ikaw yung umalis. Paano ang weird naman kung ayaw naman umalis ni Lloyda. Hindi naman. Wala ka magagawa. It's a matter of wag mo na lang acceptance. pansin. Oo. Kumbaga, tanggapin mo na lang na gano'n na sila. At ikaw na lang ang umiwas. Ganon. Yun na lang Kasi 'di ba, meron dahilan kung bakit sila ganon. Oo. 'Di ba? Hindi natin masabi, lahat ng tao may dahilan kung bakit sila ganyan. Kung ba't ang ugali niya ay ganito, ang ugali niya ay ganyan. May basihan yan lahat eh. Alam mo yung simple lang na halimbawa pagawa ka sa bahay, naglagay lang ng mga kabilya. Lumagpas lang ng konti doon sa harap, talagang inusog. May mga ganon. Yung mga basurahan. Correct, na inuusog, ganyan. Naalala mo yun si Ma'am Tonet ba yun na nagbigay sa atin ng during the COVID na wag mong problemahin yung mga bagay na wala kang control. Kasi correct. Doon sa seminar na attend natin online, 'di ba? So dahil hindi mo makokontrol kung paano sila mag-isip, 'di ba? Ang pwede mong i-control is yung emotion mo towards them. 'Di ba? Ang pwede nating gawin dito is yun yung ipapractice natin, 'di ba? Paano maging deadma. Aral ka ng kurso ng deadmatology sa TESDA, baka meron. Malay natin, kaya siya nagkaroon ng rashes dahil sa mga basura nila. Totoo. Diba?
Pero syempre, hindi mo pwedeng sabihin yan kasi baka mamaya mas lalong, di ba, mas lalong tumindi. So kung ipapabarangay ka nila, go! Harapin mo sa barangay. Correct. Kasi, mas magandang. Mas maganda. Ano yun? Kasi nga, magkakaroon pa ng mga blatter-blatter dyan. So ngayon, kapag ka merong nangyari sa'yo, pwede mo nalang balikan na, eto yung may report na dito dati. Na may ilalabas na lahat-lahat. Actually, yung basura nyo nga, hindi na kami nagsabi lang ako na wag kayo, nalalaman na. Hindi, tsaka mauwiin nung kapitan na, ayun naman pala, nakikiusap lang naman. At doon din magkakaalaman. Paano mo sila kinakausap? Kasi syempre, ikaw yung bida dito. Di syempre, ikaw yung mabait. Ikaw yung biktima. Malay ng kapitbahay ni Loida, yung tumira pala sa kanya, yung kapitbahay din sa kabila. Correct. Diba? Natahimik lang, ngayon pala yung mangkukulam. Tahimik, bumubulong-bulong sa paligid. Yung So at least kapag napunta kayo dun sa kay Kap, magkakaalaman na. Kasi malamang hindi lang ikaw ang kapitbahay na bubwisit eh. Siguro ikaw lang medyo ang ikaw yung nag-voice out ng iyong nararamdaman. Maaari kasing yung mga iba tahimik lang, tinitiis, 'di ba? Yun yung kasing problema kapag ka tinitiis na lang, hinahayaan, hindi din na talaga natututo. Katulad ng advice pala na naibigay natin nung araw sa isa sa mga sumulat sa atin. Ikaw na magkusa, 'di ba? May balak siyang mag-usap kayo kay Kap. Ikaw na magkusa. Mauna ka na. Sabihin mo na, Kap! Ako Kap, inaasok ka, inaakusahan ako. Di ba mangkukulam daw ako, Kap? Ang tagal ko na dito sa komunidad natin. Di ba alam nila lahat na taga-secure ako pero wala akong kinalaman dyan. Nagkaroon lang ang rashes yung misis niya. Sinugod ako sa bahay. Correct. Pero sa totoo lang, Kap, atin-atin lang to habang wala pa kasi mauuna ka nga eh. Sa laula naman sila, sino hindi magkaka-rashes? Diba? Pero ganon na talaga. Mas makakabuti nga yung merong third party na mag-i-intervene o magbabalanse ng usapan ninyo. Tama. Hindi kayo magtutuklawan, magkakalmutan. And the best way, Loida, na gawin mo, ipag-pray mo yung kapitbahay mo. Totoo. Ang hirap talaga niyan. Praying for your enemies. Napakahirap talaga. Sobrang hirap. Diba? Madali lang kapag ka ang prayer ay, Lord, sana kunin nyo na po sila. Diba? Pero pangit yun, di ba? Nakakaloka. So, pagdasal mo sila na, hindi kasi may power. Yun ang may power. Hindi yung kulam. So, yung may power doon is yung pagdadasal mo na sana ay magkaroon ng change of mind and heart. Ganyan, di ba? Pero yun nga, ulitin ko lang, Jegs. On the other hand, dahil itong si Lloyd ang bida dito sa kwento, hindi naman din natin alam kung ano yung paraan niya na pakikipag-usap eh. Yan. Baka naman habang nakikipag-usap ka din, Lloyd, kailangan real talk mo rin yung sarili mo. Medyo panita din. Baka galit ka din, may hawak kang panaksak, di ba yung mga... Parang, yung mga basura nyo, ayusin nyo naman. Yung mga ganon. So, baka ganon din. Kaya sa halip na... Parang sinasadya din ng kabila. Correct. Kaya sa halip na makinig, mag-guilty, di ba, mas lalong inaasar ka. Di ba? Hindi namin masabi. Siyempre, base lang to sa iyong point of view. Meron nga dati, kapitbahay ko na yung ultimo na abo na galing sa bulkan. Issue? Parang sa amin daw galing kasi nagpagawa kami ng bahay. Kaya madumi yung bubong nila. Alam mo, totoo po talaga na na maging mabuti po tayo sa ating mga kapitbahay. Kasi in times of emergency, sila ang unang re-responde. Tama. Sa totoo lang. 'Di ba? So, kahit na nakakainis, nakakayamot, at wala ka namang ekstrang pera para umalis dyan at maghanap ng panibagong tahanan, diba? Titiisin mo na lang. Or yun nga, tatry mo rin kunin yung kalooban nila. Malay mo, diba minsan, ewan ko kung may nakilala ka na sa buhay mo na nung una, iritang-irita ka sa kanya, pero nung binigyan mo siya ng tsansa, parang, nakakatuwa naman pala tong taong to diba? Usually ako, yun yung parang pananaw ko sa buhay, yung mga masusungit, kulang lang sa aruga. Appreciation Kulang lang sa aruga. Parang reverse psychology na kunyari, ay boss, bibigyan mo lang sila ng atensyon. Correct. Kailangan nila yun So feeling ko gano'n May dahilan kung bakit sila ganyan. Baka nga seeking attention nakuha na nila. Pero pwede namang kumuha sila ng attention in a positive way, 'di ba? Kilala sila na sila yung nagpapa-party, sila yung may mga donasyon, 'di ba? Yung mga ganun pwede naman. Baka lang hindi lang nabigyan ng chance
na maging ano. Ewan ko, baka hindi Ayan. ka pa nag-exert ng lahat ng effort Oho. para maging okay kayo, 'di ba? Meron din naman mga kapitbahay na wala namang pakialamanan, Oo. 'di ba? May mga ganyan. Meron din naman mga kapitbahay nung una, okay sila. Tapos ngayon, biglang naging awarla na. awarla na. Oo. Dahil gumanda yung buhay Nung isa. nung isa. Oo, nainggit. Yan. Ang dami ng sinabi. Yang mahirap gamutin yung inggit eh. Totoo. Yan talaga, tanggalin po natin yung inggit kasi may kanya-kanya po tayong laban sa buhay. Oo. Yung akala mong kinaiinggatan mo kasi ang dami niyang na-achieve. Pero tingnan mo, kunyari, ito na lang eh. Nakainggit-inggit ang daming na-achieve ng mga anak. Oo. Mga Latin honors, mga Oo. laude, ganyan, Correct. 'di ba? Pero tingnan mo, ang tsatsaka ng itsura. Kasi nga, you can't have it all. Tama. O, yung mga anak mo, Oo. ang gaganda, di ba? Mhm. Pero medyo mahina yung utak, di ba? So, ibig sabihin, kanya-kanya yun Yes, eh. oo. May mga kanya-kanyang weakness at may Mhm. mga kanya-kanyang din pong strength. May Oo. kanya-kanyang problema, may kanya-kanyang blessing. Kaya nga kinakailangan natin ng isa't isa. Tama. Diba? Makapitbahay man yan, kasama sa trabaho, para True. punan yung pagkukulang ng isa, para we complement each other. Correct. Oo. Talagang sa mundo ngayon na iba-iba na ang saltek ng utak ng mga tao. Kailangan talaga nating habaan Ayan. ng gusto ang ating mga PC. Tama. Test din ng karakter yan eh. Correct. Yung pagiging patient. Oo. Kasi lahat tayo, lagi tayong nagmamadali. Nasanay na tayo sa mundo ng instant. Mhm. So parang gusto natin na instant solution sa problema, Correct. ganyan. Yung Instant, agad-agad. correct, agad-agad, maging mabait yan sa'yo. Hindi eh. 'Di ba? Hindi sa Ayan. lahat ng oras ganon. Oo. Instant. Ayan, itapon mo na kasi mga manika mo sa bahay. Kaya nga, Loida. para hindi ka pinagdududahan. O di naman kaya, baka Jegs, tinapon niya. Tapos nakita ng kapitbahay, confirm! Sabi niya, ang Ayun, daming manika! Oh. Kaya pala! Dahil hindi kanya kilala, hindi niya alam, sa anak mo yan! Oh. Hindi naman ginagamit sa kulam! Aloka! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!